Welcome to my channel na Solving Math with Leonalyn. Dito na tayo sa karugtong number 8, 9 at itong number 10. Ang part 1 nito, yung link ilalagay ko sa description ng videong ito. At galing pa rin ito sa classmate ko siya dati sa elementary at high school at the same time cousin ko siya. Anyway, bago ang lahat, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin. Ito naman ang FB group kung saan pwede kayong mag-post diyan. Marami tayong mga FB members na haping sagutan yung mga tanong ninyo or sa mga nanghihingi ng mga libreng printable na reviewers. Punta kayo sa files ng grupong ito at agad-agad ma-download nyo yung mga libreng printable na reviewers. Kung paano rin mag-download yung regarding dyan, ilalagay ko rin sa description ng video ito yung instruction, yung link. At ito naman yung iba pang mga FB groups na lagi nating tinatambayan. Marami ding mga files dyan, mga libreng printable na reviewers na pwede nyong ma-download. Ito naman yung FB pages na posibleng makatulong sa inyo. Now, kung dati, dito nyo isend yung email nyo, mas magandang dito nyo sa Leonalyn Vlog kasi aktibo ako sa ngayon na nagre-reply sa mga nagme-message sa atin dito sa Leonalyn Vlog na FB page. Dito rin ako nagla-live yung mga regarding sa update at yung regarding sa nagsisend ako ng mga libreng printable na reviewers. So anyway, dito na tayo sa number 8, which is the simplest form of the expression 2 square root of 8 plus 3 square root of 5. Nasa loob ng parenthesis. Minumultiply yan sa 6 square root of 8 plus 7 square root of 5. Remember yung sa mag-multiply ng mga binomials. Pareho lang din yan siya. Pero dahan-dahanin natin para kasi iba rin yung regarding sa mismong nasa loob ng radical signs kasi i-multiply natin yung mga yan. Para sa detalye kung paano mag-multiply ng mga binomials, kasi there are 3 to 4 ways ang pinakita ko kung paano mag-multiply ng binomials. I-search nyo lang, binomial, at yung idugtong yung Leonalyn para ma-sort out yung dati na nating na-upload kung paano mag-multiply ng binomials. Now, dito na tayo. Ang gagawin lang natin ay yung vertical method sa pag-multiply. 2 square root of 8 plus 3 square root of 5. I-multiply natin sa 6 square root of 8 plus 7 square root of 5. Ito ang unahin natin pag-multiply. Yung nasa labas muna. 3 times 7 and that is 21. Yung radical sign, kopyahin natin. Yung nasa loob, i-multiply natin. 5 times 5 and that is 25. Diba yung square root of 5 equals 5? So, ba't natin pahihirapan ang sarili natin kapag pariho yung nasa loob? Nag-multiply tayo. Square root din yan. So, therefore, kopyahin lang si 5, kalimutan si radical sign at yan ay i-multiply natin sa 21. So, later na natin gagawin. Next. 7 times 2. Doon muna tayo sa labas ba, yung coefficient niya. And that is 14. Next, kopyahin si radical sign. Yung nasa loob, hindi sila pareho yung numero. Yung isa 8, yung isa 5. I-multiply lang natin yan. 8 times 5 and that is 40. Next, ito naman ang i-multiply natin. Coefficient muna tayo. 6 times 3 and that is 18. Kopyahin muna natin yung radical sign. Again, hindi sila pareho yung nasa loob. So, i-multiply natin yan. 8 times 5 and that is 40. Next, ang i-multiply natin ay ito. Coefficient muna tayo. 2 times 6 and that is 12. Huwag kalimutan na plus sign yan siya. Wait, lagyan natin ng space pala. Next, yung square root natin, yung nasa loob pala ng radical ay parihong 8. Again, parihong 8. Pariho din yung square root. So, therefore, ignore mo yung si radical sign, kopyahin lang si 8.
At yan ang i-multiply natin sa 12. Ngayon, i-add na natin yan. Pero bago ang lahat, i-multiply muna natin yan. 12 times 8, this is 16, carry 1, 96. So therefore, ito ay 96. Then ito naman ay 14 plus 18, yung coefficient niya. Kopyahin natin yung 14. At 18, this is 32. Kopyahin lang, nag-add kasi tayo, iba yung mag-multiply. So nag-add tayo, kopyahin lang yung square root of 40. Bale, 14 is square root of 40. 18 is square root of 40. Nag-add tayo ba? Para sa mga medyo nalilito dito, 14 is square root of 40 plus 18 is square root of 40. Pareho lang yan, sounds like 14 apples plus 18 apples equals. Kopyahin si apples. Ilan na lang apples nila? 32. So this is 32 square root of 40. Nag-add tayo. Next. Itong 21 at saka si 5, i-multiply na natin yan. And this is 105. Merong mga same terms dyan. Itong si 96 at si 105. So, i-add natin yan. 96 plus 105, and that is 201. Plus, itong 32 square root of 40. Mas simplify pa natin yan by finding factors dyan sa nasa loob ng radical natin na si 40, kung saan isa sa factors nitong si 40 ay ma-perfectly may square siya. At yan ay 4 times 10. So therefore, yung nasa loob nito ay square root of 4 times 10. Pareho lang yan, ay square root of 4 times square root of 10. Square root of 4 equals 2. So nandun pa rin sa loob ng radical sign si 10. Itong 2 na to, i-multiply natin sa 32. 32 times 2, and that is 64. So ito ay 64. So therefore, ang sagot, 201 plus 64 square root of 10. Nasaan yan siya? Letter D. Again, never memorize the answer kung di yung pag-solve natin, kung paano natin siya sinosolve yung paraan. Next, number 9. Luis walks 5 kilometers due east and 8 kilometers due north. How far is he from the starting point in kilometers? Dahan-dahanin natin para maintindihan nyo. So, ito yung north, south, west, at east. Lagay natin yung starting point. 5 kilometers due east and 8 kilometers due north. Ang tanong ay, how far is he from the starting point? Ito yung hinahanap natin. Unang-una, hindi kayo aabot sa ganitong lesson kung hindi nyo naranasan or na-lecture yung Pythagorean theorem. Anong meron sa Pythagorean theorem? C squared equals A squared plus B squared. So, consider this as our A and B, or kahit magkabaliktad yan. Basta itong isa, ay ito yung C natin. Wait. Ito ay yung C natin. So, ang A natin ay 5, yung B natin ay 8. Nasa given mismo. So, isulat natin yung formula. C squared equals A squared plus B squared. Ang value ni A ay 5. Yan yung i-squared natin. Ang value ni B natin dito ay 8. Yan yung i-squared natin. 5 times 5, this is 25. 8 times 8, and this is 64.
I-add natin yan siya. 25 plus 64. And this is 89. Therefore, C squared equals 89. Para yung C lang ang value ni C lang, so ibig sabihin, i-square root natin ang both sides. Square root of C squared equals C. Square root of 89. Meron pa bang itong square root of 89? Masimplify pa natin ba yan? Hindi na. So therefore, ang sagot dito ay square root of 89. Number 10. Andrew has a rectangular garden whose width is 21 square root of 3 meters and a length of 30 square root of 5 meters. What is the area of Andrew's garden in meters? Area equals length times width. So therefore, i-multiply lang natin yung dalawa na yan. So we have 21 square root of 3 times 30 square root of 5. Doon muna tayo sa nasa loob ng square root, yung nasa loob ng radical sign. Square root of 3 times square root of 5, that is square root of 15. Ito naman, 21 times 30, and that is, kupihan mo muna yung 0. 21 times 3, and this is 63. So therefore, ang sagot, 630 square root of 15. Nasaan siya? Letter B. All I hope na mayroon kayong natutunan sa videong ito. See you in my next video. Thank you and God bless.